Aleluya. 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 Sumay niyo ang Panginoon. At sumay iyo rin. Ang mabuting balitahan ang Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, mula sa sinagoga, Jesus ay nagtuloy sa bahay Nina Simon at Andres, kasama niya sina Santiago at Juan. Nararatay noon ang biyanan ni Simon Pedro dahil sa matinding lagnat at ito'y agad nilang sinabi kay Jesus. Nilapitan ni Jesus ang babae, inawakan sa kamay at ibinangon. Noondi inibsan ito ng lagnat at naglingkod sa kanila. Paggalubog ng araw, Dinala kay Jesus ang lahat ng may sakit at ang mga inaalihan ng demonyo at nagkatipon ang buong bayan sa may pintuan ng bahay. Inagaling niya ang may maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman at nagpalaya siya ng mga demonyo. Hindi niya hinayaang magsalita ang mga ito sapagkat alam nila kung sino siya. Madaling araw pa ay bumangon na sa si Jesus at nagtungo sa ilang napuok at nanalangin. Inanap siya ni Simon at kanyang mga kasama. Nang siya ay matagpuan, sinabi nila, Inahanap po kayo ng lahat. Ngunit sinabi ni Jesus, Kailangan pumunta rin naman tayo sa mga kapitbayan upang makapangaral ako roon ito ang dahilan ng pag-alis ko sa Kapernaum. At nilibot niya ang buong Galilea na nangangaral sa mga sinagoga at nagpapalayas ng mga demonyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon, ng Kristo. Isang mapapalang magapo sa inyong lahat. Ngayon po ay Miyerkules para sa unang linggo ng karaniwang panahon. At sa ating pong ebanghelyo, muli pinapalalahanan tayo ng napakahalagang bahagi po ng ating buhay na hindi dapat kalimutan o kaya naman hindi dapat iisang tabi. Sa simula pa lang ng ating ebanghelyo ay nagpagaling na si Jesus ng mga may sakit, lalo tigit yung, yung biyanan ni Simon Pedro na mayroon pong matinding lagnat. At pagkatapos niyan, ay dinala kay Jesus ang napakarami pang may sakit at mga inaalihan ng demonyo. Nagtipon-tipon doon sa bahay. Pero lahat ng ito ay no, o marami sa mga may sakit na ito ay kanyang pinagaling at yung mga demonyo na no, nakikipag para bang, nakikipagsigawan ay kanya rin po pinatahimik. Inabukasan ang kanyang hangarin bagamat no hinahanap siya ng marami ay kailangan pa rin niyang pumunta sa ibang bayan naman para nang sa ganon maranasan nila ang biyaya ng Diyos. At doon doon nagsisimula po no yung pagkikwento no, pagbabahagi ng karanasan para mas marami ang makakilala pa kay Kristo o kung sino siya at kung ano ang kanyang misyon sa mundong ito. Pero yung bahagi po dito, no, sabi dito, sa kabila ng napakarami niyang ginagawa, sa kabila ng napakaraming taong humihingi ng tulong sa kanya, madaling araw pa, bumangon na sa si Jesus nagtungo sa isang ilang na puok at nanalangin. hindi hindi kinokompromis dapat lalo tigit sa atin po mga nagdilingkod sa simbahan, halo na sa amin mga pari. Hindi dapat isinasantabi o sabihin na natin kahit ang panalangin, yung pananalangin, ay ituring na gawain na nakakapagod. Kundi ang pananalangin, ito ang panahon para ma-recharge tayo. Yung tat pupunta tayo o magkakaroon tayo ng kahit konting sandali o or oras, kung hindi man kaya ng, ng isang oras, yung kahit sandali lang na mananahimik ka at magdarasal. Kasi yun ang magdadala at magbibigay sa atin ng tamang direksyon. Dahil kung hindi natin kukunin itong pananalangin, yung pagdarasal, mauuwi lang tayo lagi sa pagod, pagpagod na, mauuwi tayo sa pagrereklamo at mawawalan na ng, ng dahilan kung bakit natin ginagawa yung mga paglilingkod, yung mga responsibilidad na nakaatang sa ating mga balikat. Minsan oh no, nahuhulog tayo sa uh, kapag marami tayong ginawa, marami tayo, napagod tayo, either hindi na rin tayo muna magsisimba, hindi na muna tayo mag, magtarasal, kasi nga nagbabakasyon tayo. Ganun yung nagiging similarly, uh, seemingly, okay, karapatan natin ang magbakasyon, pero hindi dapat mawala yung pagsisimba o pagdarasal. Ditingo po, no? 'Yun ang magbibigay sa atin ng tamang direksyon, tamang disposisyon, lalo tigit ng nararapat na lakas. Ang taong marunong at naglalaan ng oras, yung quality time sa pagdarasal, 'yan ang taong mas makakapaglingkod ng naaayon din sa kagustuhan. Amen?